So for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano ko in-edit yung pajama party remix with your picture. So punta lang tayo sa editor natin na CAPCUT. Tapos piliin natin yung new project. Ayan, then sa photos, natin ko lang. Tapos, select natin ito lahat. 25 pictures yung gagamitin natin guys. Then, select add. Ayan na. Tapos, punta tayo sa overlay. Add overlay. Then, sa videos. Natin ko lang. Yan. Add natin. Kung ginamit pa pala natin overlay guys, nasa description box yung link para pwede nyo i-download at gamitin ito. So, adjust lang natin. Click lang natin yung overlay natin. Pagkatapos guys, punta ulit tayo sa overlay. Click natin yung overlay natin at pinutin nyo itong slice. Hanapin natin yung heart. Yan. Wait lang. Volume ko lang. Okay na. Then, dito tayo sa mga pictures natin. So, adjust lang natin yung duration ng bawat pictures natin guys. So, ganito yung ginawa ko. Every may flash or may white parang ganito, ganyan, is i-split ko yung picture, then dinidelete ko yung natira. Para sa bawat flash guys, iba-iba yung picture na lumalabas. So, ganyan lang yung gawin nyo. And so on. Uulitin ko sa bawat flash, i-split mo yung picture mo or ita-cut, then dinilete mo yung natira. Ganyan. Ganyan lang kasimple guys.
So, after natin ma-set yung duration ng picture natin is, yung mga pictures natin is, adjust lang natin yung pictures natin, ika-crop lang natin. Yan. Ito, i-fit lang natin yung bawat pictures. Sa pakiram gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Sumabay lang sa bayan